birthday kay trending gani sa Metro Manila mga kabingka. So karon matilawan na to o masaksihan kung lami ba ilang chicken mga kabingka. Disappointed ko no kay dili nako abi nako expected nako lami kay siya pero sorry daghan pa kayo. 2,000 years later. Hey, what's up mga kabingka? For this video mga kabingka nang taga-ko diri sa may Agdaw. Ato na ko karon mga kabingka sa nagte-trending na biryani chicken mga kabingka. Ang pangalan na niya ay white chicken mga kabingka. So ilawan na to po birthday kay trending gani sa Metro Manila mga kabingka. So karon matilawan na to o masaksihan kung lami ba ilang chicken mga kabingka. Karon mga kabingka, ato ning tilawan ang white chicken mga kabingka. So, maning chili sauce. Okay. Tapos kanilong sa tawag gani, basta gani, pinsulod gatas. Murag mayroon siguro. Mayroon siguro. May murag si gatas. Di ba mayonnaise? Mauna ito, ato nung tinawan o, white chicken. Ngayon ako, dili na ko ay recommend din sa inyo mga kabinta. So, morning kay Bilahan. Mas lamig pa yun ang usually sa ko ha, for the food review. Ana lang dito sa mga uban nga branded. Ano ko siya gidawat pero kuan. Di na ko bet. Mao ni akong pilahan og pila ka Minuto. naka oras, naka minuto din na pita. May chicken disappointed ko no kay dili nako abi nako expected nako lami kay siya pero sorry daghan pa kayo pag unang ingkip nako ala nako grade is Pila? kuhan 75 lang. So kanilang daghang salamat. Disappointed ako. See you in next my vlog mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.